dalan. Wow. Enchanted area. So, okay. Medyo kuhan din ang dalan mga kamis. Bak, putol-putol. Bang katong burong president Manong, ako taod-taod na ko nang atungdanan karon congressman pa ko, ikaw presidente na masa. Si Tomas Mingon kaniya, Ginoo wala kami mahibalo tungkol sa kapaingon. Usa o Ginoo o sa imong kaayo, panalangin ining anan, agi-anan, uban sa imong grasya, ilahi ang pag-aga sa imong kaabot sila, sa ilang kaduman na haksin o kalinaw, ini ang ipangayon. Wala, swab ko mo. Manalangin kanilang Diyos na magkabigawang sa kanilang Amahan, Anak, at Espiritu Santo. Tapos na ang ating pagpinsa, dapat itapos. Before and after sa Pangbago Nagales. And of course, ihulog po ni Congressman Bambi man ang iyang holy cry sa gusto maka-coordinate of SDC mo. Ano talang ang kapsulan? Ayan. Alright, mahulog na yun. Okay. Ayan. Punta pag-pray. Ayan. Congress kayo sa mga kaibigan para makita ang inyong mga kaanyag sa kanyang Kapitan Ray Janet. Okay. Okay, and 3. Ready na? Okay, and 3, 2, 1, and smile to the Bambi side. Bambi side, and 3, 2, 1, and smile to the Paglaw side. Paglaw, and 3, 2, 1, and smile. Ayan. So, karon, ihulog na itong Bambi. Isot na yun sa abangan. Pag-uwi ko, ilayo ng buong bangka pagkukong earth. Ayan, nakapag yung other. Habang pagpakan mga kaisunan! Yay! Ayan. So karon ilan ang pag-asiliwan ang ato ang kapsula. So ihangi ang tanan sa duwa lang. Hindi mo na ni Father Ellie Dacoy ang competent. Ayan. Turn! Alright, ayan. And of course, up next, si Kapitan Hoti and the board member Dexter Yatay. Ayan, and drop. Ayan, up next, board member Nancy Mados and si Kapitan Marcel Pacanya. Alright. Okay, up next, si Doc Chong Salcedo, and of course, ang atong contractor, Ma'am Liza Garanta. Teacher, abakla ikaw ay bahala na mo, magtabi-tabi mo diha. Sabi ko, kumaring nga, buwan may tabo. Pasok. Okay, atong pagpagan, ladies and gentlemen.
overview man ni Kap, no? Mount Merah. Gabi mo cakap kan mo, subida kay baw niya. Ang pinaka-problema nga itaduha atong prinyo nga silikutan nga kakadiri. Katulitang isipon, Chado ikaw yung view.